Hello, and welcome back to my channel. And ngayon, itatry natin, dumating na kasi yung binili ko na authentic naman to. Authentic. And galing talagang Thailand. Nag-pre-order yung shop. And dyan, nilalagay ko na lang yung image dyan kung saan ko siya nabili sa Shopee. And yun, so ito siya. Ang Snail Candy Scrub. So medyo nauuso siya. Naka-on kasi yung notification sa akin ng isang Instagram shop. And sobrang sikat din kasi nila. So, nakita ko to, pero hindi ko sa kanila kasi binili. Medyo, nung time na pinost nila, nag-bazaar sila sa Mega Trade Hall. And wala akong time para pumunta doon. So, naghanap na lang ako sa Shopee and fortunately, merong mga nagbebenta and meron din mga pre-order doon. Mga original na Jelly Snail Candy Scrub. So, from Thailand pa po to. Sorry, ang gulo ng kwarto ko. Ang itsura niya is ganyan. So, yan. So, 16 pieces ito sa loob at meron siyang mga parang asukal. Hindi ko alam kung pwede ba itong tikman or what. Basta super cute niya. Hindi ko alam kung paano ko malalaman paano gamitin to. Kasi lahat to, kung makikita nyo, iba yung language. Thailand. Hindi ko alam kung anong tawag sa language ng country nila. Ito na yon. Nakasil pa siya. Tanggalin na natin. Try natin siya ngayon. Kasi pampaputi daw to. Tinanggal ko muna yung phone dun sa Osmo Pocket. Pero parang lumiit yung viewport. Kasi gusto kong basahin yun nandito sa phone. Ang nakalagay dito is, okay, so yun, nakakita na ako ng picture na English ang description. So, pasensya na kung medyo sabog ako. Yung itsura ko ngayon, default ko kasi to, sabog ako. Isa akong sabog na babae. So, 3-in-1 pala talaga siya. Scrub, mask, and soap. So, yung number 1, actually naligo na ako. So, maliligo ako ulit. Actually, ito, pangatlong ligo ko na to. Sobrang init ng panahon. And araw ng kagitingan kasi ngayon, so walang pasok. Okay, 3-in-1. Scrub, mask, and soap. Mga expected results. Adjust skin tone to be brighter and healthy looks. Reduce wrinkle and lines. Makes skin more firm. Helps smoothen and soften skin for inviting touch. Yes, inviting touch. Reduce damage mark and dark spot or acne scar. Wow, okay to ah. Prevent new acne. Protect skin from antioxidant. Replenish old damaged cell. Nourish skin. Remove dead skin. Improve skin tone multiple level without hazardous substance. Reveal difference in first try. So, yun yung pinaka-interesado ko. Isang try pa lang, meron na agad effect. So, yung instant ba? Isang gamitan lang, meron na agad. Okay, so ito, may papakita akong picture. Ito yung parang itsura nila kapag nahaluan na ng tubig, tas ginagamit mo na siya. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako sa ganitong formula. Ingredient, ito, may picture ako nakita. Sa Shopee lang ako tumitingin. Ingredient is yung snail something. Naku, iba na naman kasi yung language. Tapos yung, hindi ko alam kung ano tong parang papel, tapos may soap, tapos may coconut, may bamboo something, tapos hindi ko alam kung ano yun. And may mga fruits na AHA, hindi ko alam. Kasi iba yung language. Pinapakita ko lang sa yung mga images na nakuha ko sa Shopee. And ayan yung mga result. Merong talagang grabing glowing and whitening effect. Gusto ko siyang makita. So, itatry lang natin sa isang braso. I-compare natin dito sa kabilang braso or arm. Ito yung image nung kapag pinaggaganon-ganon, sobrang sticky daw nila. So, 16 balls shot. Ang bili ko sa kanya ay 388. May kamahalan, diba? Yung iba kasi, ang presyo nila, 280. Okay, so, yung ibang pictures, may iba't iba siyang color. Pero yung most talagang, yung legit na binibenta, ito, wala, lahat pink. Yung iba, hindi ko alam kung anong difference nung may color or wala. Pero kung gusto nyong malaman, just comment down below. Mag-order agad ako sa, kapag ka maraming request, mag-order ako sa Shopee. So, yan. May seal pa siya ha. Parang plastic siya na matigas. Yung plastic na hindi mo mapisil, ganun. May bubble gum. Asukal kaya to? Huwag ko lang tikman. Iniisip ko kasi kung asukal ba siya eh. Oo nga pala, fair warning lang na isa akong dry skin. Baka mamaya kasi may side effect sa mga dry skin sa balatan. Dry yung balat ko dito. So talagang lagi ako naglo-lotion kahit mainit ang panahon. Kahit malagkit siya, talagang kailangan ko siya mag-lotion kasi sobrang dry ng skin ko. Tingnan natin kung meron ba siyang effect, side effect na hindi maganda para sa
mga dry skin. And yung pagka-dry skin ko guys, hindi ako advisable na mag-scrub. Actually, sinabi na yun sa akin ng doktor na hindi ako mag-scrub. Dahil kapag nag-scrub ako, parang nagpuputukan yung pores. Ang sakit niya na makate. Grabe. Parang hindi ako mapakali. Hindi ko alam kung pwede ko bang lalo na sa legs yun ah. So dito ko lang siya itatry. Yun, gusto ko siyang malaman. Kasi gusto ko rin naman pumuti yung mga siko ko, yung mga ganun, yung mga usual na area na maitim. Mag-ano na tayo? Muna tayo sa CR. Sabi, hirap mag-setup dito sa CR. CR tour. Sabi kasi, naghanap ako ng instruction, sa aking maskuladong mataba-tabang braso. Ito yung main problem ko kasi yung siko ko. Gusto ko malaman kung puputi ba siya. Kuha na ako ha, ito siya. So, ito yung itsura niya. Sobrang amoy bubblegum siya, Dapat basa yung area. Tingnan nyo naman kung gaano ka hindi pantay, di ba? Medyo maputi, tapos naging kayong mangge, tas negrita dito. Legit na ano to. Ayan na, tignan nyo. Wala. Dapat super konti lang ang tubig na gamitin. Actually, okay na to. Sayang yung iba. Sobrang ano niya. So, hindi naman pala siya super harsh gamitin. So, kung gusto niyo siyang i-mask, feeling ko parang itatambay niyo lang siya dyan. Kung gagamitin niya siya sa mukha. Pagka naging ganito na siya na super, hindi naman naggaganon-ganon. Feeling ko kailangan super dami nung ang bilis siya mag-dissolve, ganyan na lang siya agad. Para maging super lagkit, ayan siya oh. Ayan na. Sayang kasi, gagamitin ko na lang yung natira dun sa kabila. Kapag kailangan namang pumuti itong side na to, no? Tapos, hinayaan ko yung kabila. Adik. Magkaiba. Ito talaga yung main ko. Kailangan dito. Ayan na, nagaganon-ganon na siya. Ayan o. Ang galing. Adik. Okay. So, pag super dami ng tubig, hindi siya masyadong mabilis magganito. Dapat medyo konti lang. Actually, nasa instruction naman. Kaya siguro ganito kalagkit dahil dun sa snail. Paano ko malalaman kung ano ba yung instant effect? Hindi ko lang sure kung gano'ng katagal siya ilalast. Parang tatambay ko ba ito ng ganito o 2:05 na. Ayan guys, so focus natin. Sige. Kitang-kita nyo, ang dami nung diba? Scrub. Hindi naman ako yung parang nangate or ewan. Okay naman siya dito sa braso ko. Pero sa legs ko, alam kong magkakaroon ng ganong effect. Hindi ko gagawin yun. Kasi baka ma-irritate lang talaga yung skin ko. Nandun pa din yung amoy. Kahit nandito siya. Pero hindi na super tamis ng amoy. Para siyang bubble gum na nadadrag. Babad ko lang ng ilang minute, ng 5 minutes. So, tambay ako dito sa kwarto ko ng 5 minutes. So, parang tinry na natin siya as scrub ha. Tapos, tinry na rin natin as mask. Pero ilang minuto lang. 5 minutes lang. Permanent white daw to. Pag may mga tubig-tubig lang, tsaka siya ganun. Okay, 5 minutes na. Banlawan na natin. Pabilis lang siya mawala. Grabe ang smooth niya. Sobrang dulas. Legit na ang dulas niya talaga. Pero malinis na. Compare ko lang yung kapag binasa ko to Mas madulas talaga to. Ang dulas niya. Dito kasi hindi yan sobrang dulas. So, ayan. Ito yung tayo. Diba? Ano yung snail jelly egg. Meron bang difference? Hindi ko alam. Instant smooth. Sobrang instant smooth niya. Pero ngayon, try ko lumabas. Labas tayo. Natural light. Yung ilaw naman dito sa kwarto. Okay. Meron ba? May difference ba, te? Sobrang smooth niya, gabi. Dito kasi may gaspang ako dito. Ako lang ba yun? Sino dyan yung parang magaspang yun dito? Dito ang smooth, grabe. So wala, hindi pa ako nag-lotion. Nakita niyo, kakalabas lang natin ng CR. So yan yung ilaw sa kwarto ko. Meron bang difference? Labas tayo. Legit na lalabas tayo. Yan na, nasa labas tayo. Papawisan na ako. May difference ba? Wala akong makita. So, ayan.
Ito yung meron akong, ito yung nag-snail something. Ito yun. So, ito yung okay, so yan, nakabalik na tayo and so ganun ako ng ganun. May difference ba? Ganun ako ng tapos tinitignan ko talaga kung may difference ba? May nakikita ba kayo? And binaband ko na siya ng 5 minutes or dapat ba mas matagal? So, comment down below kung mali ba yung ginawa ko. Medyo nangangati-ngati na ako dahil nga yung sinabi ko kanina na kapag dry, yung situation ng skin ko is super dry. Nangangati-ngati ako pagka walang lotion. Ito yung gamit kong lotion. Yung Jeju Aloe Eyes. Kung gusto nyo akong gumawa ng review dito about ito sa soothing gel nila, just comment down below. Yun. So, yan ang aking first impression with Snail something. Yan. So, wala akong makeup nga pala ha. Kaya ganito yung tsura ko. Kumbaga, legit transparent lang ako sa inyo. Ang pinaka nagustuhan ko sa kanya is super smooth niya. Grabe pag banlaw ko, parang nahuhulog yung kamay ko. Sobrang smooth. Kung i-compare ko siya kanina dito. Kaya ako binasa rin to para kumbaga, kung i-compare ko ito basa tapos nahuhulog, dapat basa rin to at nahuhulog. So, sobrang bango niya. Amoy bubble gum. And, okay naman yung kung mahilig kayo sa scrub. Alam kong maraming tao dyan mahilig sa scrub. And, gusto ko rin sana siya. Actually, ino-offer nga yung mga ganong services sa spa. Kaso, hindi siya pwede sa, hindi siya ganong applicable sa skin ko dahil super dry skin ako. Kung dry skin ka din, okay lang naman itry mo to. Tapos, mag-lotion ka na lang after. Pasensya na kung medyo, kung konti man ang information na may bibigay ko. Kasi first impression lang naman to. Kung meron kayong question, I'll try to answer them and research some answers for you. And kung pwede, kakausapin ko rin yung ibang mga resellers, mga nagbebenta ng ganito para lang masagot ko yung tanong nyo. So if ever may gusto kayong product na ibang ipa-review like this, meron man, just comment down below. Also check my social media accounts in the description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye!